It's a beautiful day sa inyong lahat at welcome back to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, kindly click or tap the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating latest and helpful tutorial videos. So for today's video, tuturuan ko kayo paano gumamit ng Clear Scanner. Okay? Ang Clear Scanner ay isang application na pwede nating i-install sa ating mobile gadgets. So, una natin gagawin is pumunta tayo sa Google Play Store. Okay. So, ito. Google Play Store. Tapos, hanapin lang natin si Clear Scan. Okay. Clear Scan, libre ito siya. Free document scanner, app, and PDF scanning. Okay, first and foremost, I am not affiliated or connected to this application. So, finiture ko siya kasi I find it very helpful, lalo na sa mga teachers and students na walang built-in scanner yung mga printers nila. So, madali lang siyang gamitin. Okay? So, meron siyang bagong update. So, mag-update natin ito siya mamaya. And, hindi siya gaano kabigat na app. Okay? So, pagkatapos, after natin ma-install ang application na ito, hanapin na natin siya dito sa ating mga apps. So, nandito na si Clear Scanner. Okay? So, Clear Scan. So, gagawa lang tayo ng folder. Okay. So, halimbawa ng mga folder na pwede nyo gawin is IPCRF or kung ano pa bang mga important folders. Okay. Or even modules. Okay. So, this folder is empty. So, yung kanina, mga folders yung nagawa natin. So, click lang natin yung cam. Tapos, itatapat lang natin siya. So, huwag nyo kalimutan na ilapat nyo yung papers nyo, yung document nyo sa straight or flat na surface. Para maayos yung pagkakuha. Tapos, okay. Once na ma-capture nyo na siya, so i-adjust nyo lang to. Okay. So make sure na maayos yung pagkakakuha nyo. Tapos pumunta kayo sa maliwanag na lugar para malinaw yung pagkakakuha nyo. Tapos, okay. So, pwede nyo siyang i-edit. Pwede itong color and pwede nitong black and white. So, ito para siyang photocopy. Tapos, ito yung malinaw. Scan. Scan na siya. Tapos, click. Okay. Tapos, huwag nyo kakalimutan na para ma-save itong mga files na kinuha nyo o ni-scan nyo. So, click Save to Storage. Okay. Tapos, rename nyo yung file. Halimbawa, ito ay module for Kinder. Okay. Tapos, i-save nyo siya kung saan nyo siyang gusto i-save. So, ilalagay natin siya sa download na folder. Okay. Tapos, save to storage. Okay, ayan. So, masisave na siya. Okay, close muna natin ito. Okay, next. Halimbawa, magsisave pa tayo ng iba pang mga important na files. So, pwede din. So, next na file. So, dapat maayos itong mga files natin. Okay. Yan. Okay. Okay. Tapos, check. Okay. So, yan. Pwede black and white. Pwede ito. Tapos, okay. So, masisave na din to siya. Okay.
module. So, halimbawa, ito ay module 2. Okay, save to storage. O, ayan. So, yun lang. Ulitin na natin din ang process. Okay. So, kung pwede pa kayo mag-a-add dito ng folder. So, halimbawa, folder nga para sa IPC RF. Ayan. Yan. Tapos, pwede nyo siya i-scan yung mga important na files nyo dito. Okay? So, yun lang. Hopefully, this video helps you sa pagsasave ng mga files. So, that's all and thank you.